Jonel, taganap ka na baga ni Madi. Naramdaman mo pa Jonel di si pagkari gustong luwa sa dagat. Kung pinaputok mo baga sa balon-balonan ko din sa dagat. Taganap Jonel, pagkari gustong luwa sa dagat. Aram mo Jonel. Aram mo Jonel, oral daw ka tigugasan ng sa kuyang balon-balunan. Sa aram mo, hindi ko man aram na. Ano si Madi, binyan na. Naghanap na naman na lalaki si Madi. Kaniguan na ganyan ni Madi, yung kaman sila palang dyan. Yung kaya ni Madi, kasi dagot ako para hanap Madi. Sa pag-up pa Madi, sa para hanap Madi, nag-abot na lamang ko sa dagat, nagsisig na lamang. Manglaki ka na naman guide Madi, kasi ko. Ano Madi, taram ko Madi. Yan, nakadigi Madi, turo ko sa galupa ko digdi. Hindi ka man kaya Madi sa kuya, taram Madi. Babayaan tahan ako, tama din ako. Muna tama na pitang lalaki. Muna Madi. Madi. Ano Madi? Parang nagtaga. Ay, nakakabot Madi. Ano ka din Madi? Ibigi. Gapon doon Madi yun. Gapon doon Madi yun. Dari kong panti. Pagkasalunan Madi yun. Gapon Madi. Gapon. Nangyari ko. Pangalan mo, maganda ng katawan mo, kuya. Katawan mo, kuya. Ang pangalan mo, kuya. Ano nga is Josie? Pati may bunyi ka pa. My name is Ria. My name is Christopher. My name is Jasmine. Kuya. Nagpogi talaga ng katawan mo, kuya. Dito ka na ka ba, kuya? Lagi. Parang naman kami dito, kuya. Ano lang, kuya? No, no, no. Buknin mo pa lang. Naglang mo. Buknin mo pa lang Madi. Ako lang sa iyang katoy. Paputo ko mong kuta Madi para nanin kung may buknin Madi. No, no, no. Madi. Bulbul Madi. Hello Miss Beautiful. Nakinang po na yung pangalan niya. Ria po. John Ray nga pala. Ikaw. Taga saan kayo? Kuya, taga dyan lang po sa may baybay. Ginagawa niyo dito? Wala. Naghanap-hanap lang kami dito nung 6 niyo naman ah. Hindi nga po. Patingin nga. Jesus. Patingin nga. Sa may bahay, maraming bangkay. Merry Christmas, maraming singkamas.